Tuloy ang binumagay pagbasa sa Santos Evangelio sumalakan sa Lucas. Ito nga panahon, mayroong mga tao ito na nagsumat kay Jesus. Binuno ng mga taga-Galilea, may pinamatay ni Pilato, sentang nagahalde ang nagpusan Diyos. Nagpatuloy po sa ira. Tungod na pinamatay ni ng mga taga-Galilea, may sugad na paam. Naguna-una pa kamo, nga nagpamatuloy din nga mas makasal na kaya iyo panalipang ng mga taga-Galilea. Dinili, kusumatan ko kamo, na kung dili kamo bumaya ang iyo mga sala, magpapay kamo matanan sugat at ira. Ang naman ang iyong mga nakul pagwalo na nagkamatay na siri, ang kinatuloy na irahalantawan. Naguna-una pa kamo nga nagpapatuloy hindi niya mas makasal na kaya ibang mga nagtupoy na Jerusalem. Dili, susamatan ko kamo na kung dili kang bumaya ng iyong mga sala, mapatay ka mga tanan, sugat at ira. Nilasumat tayo ng Jesus ni Pamalandong. May hadto sa katao na may kahoy na higos. Nalato kay Iwa. Natutuyahin pamilin ng bunga kundi waray makaagi. Sanglit siring niya magbarantay ang tanaman. Kita ang pero nakakuligan akong pagdalig-balik ganti. Pangita ang bunga na hinahigos kundi waray ko hinahagihan. Gabay po ito ng kahoy kay kanungulan katambukan pangkat kundi binatunan magbarantay. Ayaw na pagpula. Bago sa talay o sa nakuli. Liliputan ko rin pagkukab, naluwagangan ko rin abono. Manggad na na munga na sunod na tuloy. Kaya kung hindi pa, amo pa in pagpulong dapat. Ang Evangelio Albido. Kasi ay tatulong na muna, itong tao na tagamutan, nag-experience itong karatan, yan, yung jabakan. Ang maganda ito, pero orang nangyayari, yoga. O pwede, apa yang saya mau berniaga, ibang-ibang na ibang naginawa. Ano naman sa akin? Kasi yung gino, ang mga napagkang mas makasyal nila kontra kayo. Mula ng tungkol Betul karena sudah rugi. Kemudian mengatur sama saudara. Dalam ibadah itu tidak sakit, kemudian salah lagi. Ada sudah social dimension hasil. The social dimension of sin. Jadi yung buhat niya sana, because ito. Ito, ito naman. Ano siya na paging klase ng pamilya? Nagano ko na pagkamulo at pagkasalya, kung hindi ka magpasok, makatay ka mo pinsugat at ito. Pero siguro kita ko na, ngayon, nung dahil ito mga tao, kasugat ito mga tao, tumulong, naglahat na yan.
eleksyon naghahatag na ang pagbaton. Naghahatag na ang timano pa na warning. Ang timano na warning pa. Hindi ka magbaso. Ako na susunod ito ay prosecutor ang Korea ng iba, ang Gaza ng iba, ang Suwara ng iba, maging mo na siyang na leksyon na pagtulungan. Hindi na kita manginugay ang iba. Hello, nung taon, kahit naman nasusunod, asa magdadala. Hindi naman nasusunod, asa magdadala. Hello. Tinapot nila. Pamagitan natin. Pinapulit na nila. Kaya nagulat ang mga anak, excited man, meresi. Kasi ito ang kita. Pino-order. Naging diction ito, maging ito kasi sila. Kung di nga ito mamatay ka mo sugar na ito. Kasi pagka lang, ay ang kasugaran, ay ang kasulukan, maging pagkulan na ito. Ito na ito, but the question is, we are not taking lesson from them. Kaya ano, kaya mas wise kita. Ang pagkulan. Kulit ina ang pinayaan Diyos. Anong pinayaan Diyos? Kaya ito sa daputi. In pagtugaw, in pag-earn, in pagkatulog, hinihingat na ako, kaya mami naman sa sunod na ito, mamunga. Kasi, kita ko na kita doon, kita ko na kita ibigay doon, at in pagbabago. Kasi kung sa tinignan ka ako, hindi pa naman mga kasi ay kami pagpula, sunod na ng tubig. Luli ka ang pinayaan Diyos. Kita ka na kita, binigay mo. Sasa. Ipagbago. Pero perang ito yung sa lasa. Ang pagkeso na tuloy, kung ka lang dito. Masama ka tuloy. Bagi pada kasus na tuloy, mamungay. Because God is a God of chances. Hindi kaya kita ng pinapuwi, ipagbago. Kaya hindi kita mainuwan ang kalangan ng iba. Kaya masasalat natin yung buat, kaya nang masasalat ko yung buat dito, ang konsekwensya, may natutunan iba. Alam mo, good news pa. Bisa nagkakong kumakasa, hindi na nagkakong kamasunod na ito. Panungkot kita ang Diyos, ang nakakala at pinibigay, ipagpag, wakas, and for our